Hi everyone! For today's vlog, magluluto tayo ng chicken adobo requested by my friend. Una, maghiwa muna tayo ng karne ng manok. Depende sa inyo kung gaano kalaki o kaliit. Hindi ako kumakain talaga ng gulay. So pagkatapos nating hiwa-hiwain ang ating karne, kailangan na hugasan ng mabuti at maayos. Siyempre, hindi mawala sa adobo ang sibuyas at ang garlic. So, nahugasan ko na siya pareho bago natin hiwain. Pagkatapos nyan, set aside muna natin ang bawang at ang sibuyas. So kanina, habang naghihiwa ako ng ating garlic at onion, pinainit ko na ang ating sangkalan. At ngayon, unahin natin ilagay ang manok. Isinod natin ang toyo, katamtamang dami lamang. At pagkatapos nyan, ay maglagay ng suka. And then, isunod natin ilagay ang ating garlic at onion. At maglagay na rin tayo ng durog na paminta. Tapos, pwede na rin natin isunod ang paglalagay ng laurel. Huwag munang haluin at takpan muna hanggang sa kumulo. At kapag kumukulo na siya, pwede tayong maglagay o magdagdag ng asukal, pampatamis ng lasa. It's up to you guys kung gusto niyo matamis o hindi. At pwede na rin maglagay ng kaunting tubig.
Takpan natin at antayin na kumulo. Tikman nga natin kung anong lasa. Ayan, sakto lang. Haluin ng mabuti. Optional lang guys kung gusto niyo magdagdag ulit ng kaunting tubig para medyo lumabnaw yung lasa niya. Tapos haluin na lang ulit natin siya ng mabuti. Dagdagan lang natin ng kaunting pamintang durog. Dagdagan ng kaunting pampalasa. Haluin at takpan hanggang sa maluto.